So, yan, gagawin na natin yung ating skin regimen. Yan. Maganda kayo ng isang container na malinis yan. And then, ang ating lemon. Hatiin natin ang ating lemon para ma-squeeze natin siya later. Effective ang lemon pampaputi ng kutis. Tsaka pag meron kayong mga uneven skin tone sa inyong mga dark spots, ganyan. Then, ang ating baking soda. Ayan. Para sa ating baking soda, kukuha lang tayo ng isang tablespoon. Isang tablespoon. Sakto na yan. Yan. Ang tablespoon ng baking soda. Lalagay na natin siya sa ating container. Then, nalagyan natin siya ng ating lemon. So, yung aking gagawin is for matagalan na siya kasi hindi naman siya nasisira. Bali, pwede mo siyang ilagay sa iyong bulak. So, ayun, squeeze natin siya. Nagkakaroon na siya ng reaction. Nakikita nyo, nagkakaroon siya ng reaction kasi bumubula-bula siya. Squeeze natin yung ating lemon. Lalagay nyo lang siya sa bulak. After, tapos punas nyo, pwede nyo punas sa inyong mga tuhod, sa inyong mga kilikili. Para maputi ang inyong mga balat. Siko, yan. Pero huwag nyo gagamitin sa mukha, kasi iba yung balat natin sa mukha. Mas manipis siya compared sa mga balat natin sa katawan. So, ayan. Kunin natin ating lemon. Yun ang tanggalan yung boto, ganun din naman. Hindi nyo naman ilalagay pag pinahid nyo. Ayan. So, na-squeeze na natin lahat ang ating lemon. And then, haluin natin siya. Sama ng ating baking soda. Tapos, nalagyan na natin yung ating baby oil. Pwede kayong gumamit ng virgin coconut oil kahit na Bakit tayo gumagamit ng baby oil? Para hindi magasgas ang ating balat. Pag pinahid tayo ang ating ginawang mixture. Ayan.
makikita niyo yung results niyan within 2 to 3 weeks, depende sa paggamit niyo. Puputi na yung mga dark spots, lalo na sa singit, sa tuhod, sa kilikili. Dagdagan pa natin siya ng oil. So, ayan na ang ating mixture. Ang ating ilalagay. Actually, pampaputi siya ng mga dark spots. So, ayan. Thanks for watching. This is Iron Vlogs. Thank you for watching. So, yan, para mapanatili ang ating flawless na cookies, you can try that. Lemon, baking soda, and then oil. So, papahid nyo lang siya bago kayo maligo. And then, iwan nyo siya for 5 to 10 minutes bago kayo maligo. And then, you will see the results. Results varies. Depende sa paggamit niya. So, ayan na ang ating mixture. Konti lang, pahit-pahit lang. Ayan. So guys, again, this is Iron Vlogs. If you're new to my channel, please don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell para updated kayo sa aking channel. So, ayan guys. Again, ito ang ating lemon. Ayan. Ang ating baking soda. Ayan. 3 ingredients lang tayo guys. And then, ang ating baby oil. Ayan. You can also use virgin coconut oil. If wala kayo, kahit anong baby oil is good na. So, ayan. Again, this is Iron Vlogs. Thanks for watching. I hope may natutunan